What's up mga doll namin na laging may bitaw? Matsa love sa inyo, Gen MYX, dahil kayong day ones namin dito sa Hood. Kaya tara na at sumabay sa flow and all things trending. Because this is the new Gen experience, this is MYX NOW! Woo! O, diba? From Youngstana to Barbie. O, Yes, diba? grabe yung energy natin. At Ooh. tamang-tama ang energy natin para itakal ang lahat mga nangyayari sa entertainment world. Kasi parang ang daming nangyari. Pero tingnan Yes. natin, no? Dito lang sa ating FYP. So ito, natutuwa ko dito sa FYP ko na i-share today dahil mahinanakit din ako dito. Bakit? Actually, first, happy news! Cup of Joe, in-announce na kasi nila na magkakaroon na sila ng Stardust 2026. So yung concert Wow. nila, meron na agad for next year. Ang galing. Galing, di ba? Agad-agad. Oo, kasi this follows yung 3-day na sold out nila ng concert dito, which is, ito na nga hinanakit ko, hindi ako nakakuha ng tickets kasi ang hirap. Ang hirap talaga, ang daming kaagaw, which, due to popular demand, ayun na nga, 2026 concert, so hopefully, I'll be there. Congratulations. And hindi lang dito kasi they also have US, Canada, and Dubai stops. So congratulations na agad in advance to Cup of Joe for next year. Congratulations. Ang galing nun. Ang dami, ha? And in fairness, sana makapunta tayo. Sana. Sana. Oorasyonan ako na siya. Sana talaga. Pero ito naman, another good news. Yeah. Meet, greet, and buy poster drops with grand surprises. Kung alam mo ang meet, greet, and buy, ito ay ang new movie ni Diamond Star Maricel Soriano. Yes, finally. Actually, napag-usapan namin before yung parang GC na ginawa nila sa broadcast channel. But wala na kasi ibang details doon. So ito finally, may poster. And ito na nga yung isa sa mga surprises. VJ Robbie, what the heck? So, kasama ka Si doon. VJ Robbie, kasama siya, yes. Kasi kasama niya dito, parang ensemble, very family yung film. So kasama niya dito si Piolo Pascual, Bel Mariano, J.K. Labajo, and Joshua Garcia. Tapos nandun si VJ Robbie. So yan. For sure, I love it. papanoorin natin yun. Yes. I'm so excited kasi I feel like Filipinos make family movies the best. Exciting itong movie na to kasi yung genre na yun, 'di ba talagang nagustuhan natin yung mga family drama, yung Seven Sundays, diba? Four Sisters Four and a Sisters Wedding. and a Wedding. Oo. So yung mga feels na ganon, family feels, I feel like we do it best Yes, din talaga. exactly. Dito sa Pilipinas dahil we're so family-oriented. Exactly. Yeah, And and of course, i-share na rin natin yung mga, sabi mo nga, love, di ba? Yes. Ngayon, i-share naman namin yung mga things na nila-love namin this week, mga current obsessions namin dito lang sa Mix Picks. Let's go! Alright, Gen MYX, nandito na naman tayo sa part kung saan i-share namin ang aming mga current recommendations, ang aming current obsessions, o Yes. kaya mga LSS namin. Basta may ire-recommend kami sa inyo. Exactly. Dito lang sa Mix Mix. Picks. Okay. Okay, VJ Eya. Ako na ba mauna? Yes. Okay. So I have been watching Superstore lately. So it's my first time to watch it kasi nga I love watching sitcoms, ganyan. And it's been in my watch list for a while. So sabi ko, okay, subukan ko na habang kumakain. Tapos nagustuhan ko siya. So ngayon season 2 na ako. Tapos akala ko mare-renew pa siya. Cancel na pala siya. Hindi na. Oh my gosh. So ayun, it's a sad day for me. But it's okay. Tatapusin ko pa rin siya. Tapos i-recommend ko pa rin siya sa inyo. Because feel good lang talaga siya. I don't think naman na sobrang ma-heartbroken. Ata, hindi ko alam yung ending pa. So, yeah, if you guys like sitcoms, hit me up. Ang dami-dami kong sitcom recommendations. Promise, let's talk about it. From a show to another, yes, kasi show din naman to. Kaso hindi ko siya naabutan sa sinehan. Kasi, di ba, yung Hamilton in cinema, no, parang 1 week siyang ipapalabas dito sa sinehan, all over Manila or all over the Philippines. Kaso lang hindi ko talaga siya naabutan. Pero, ang nangyari na lang ay in-stream ko talaga yung OBC recording, yung official Broadway cast recording. Ayun, LSS na naman ako. At kung hindi niyo po alam, ay ako yung sobrang Hamil fam. Not, as in, kasi may kanta doon, Satisfied. Girl, nag-BuzzFeed quiz ako before. Ay, wow. Sabi niya, ang nakalagay doon, do you know all the 793 words to the Satisfied song? Ay, Or wow. are you normal? And guess what? So, hindi ka normal. Yes, Correct. hindi ako normal. Perfect. Dahil nasagot ko lahat. Sobrang favorite ko yun. Uy, yung slay song na nun. yun. 700, ilang words? 793 words. Kasi medyo Perfect. siya, rap siya. Not so fun fact, hindi ko pa napakinggan ever Hamilton na panood. Lagi ko lang siya nakikita sa FYP ko na parang naging trend siya na nagde-dress up yung mga tao.
and they're raving about the play. Is it the play? Yes. Pero never ko pa siyang so thank you for the recommendation. Papakinggan ko na rin yung music and then magba-BuzzFeed quiz na rin ako. Yes, maging Hamel fam tayo together at Yes. manood din ng Superstore in between. Yes! So, pinag-join na lang namin Yes, siya. pinag-join na lang namin siya. Pero enough of our mix picks right now kasi alam ko meron ding mga nag-send ng mga fan messages sa atin, Yes. diba? Sa ating mga VJs. I'm ready. Kasi I was one of the pre-show hosts for BGYO's concert. Congrats on BGYO now! So sa mga aces na nakanood dyan, hello, baka nakikilala niyo pa ako. Wala, ang bait lang kasi ang ganda ng reception ng aces sa amin. So may nag-tweet. Pero gusto kong i-appreciate to sina VJ Eya and VJ Ella kasi kasama ko siya. Iba ang tama nyo from meet and greet hanggang sa bago mag-start ang show, hahaha. Follow up lang sana namin yung i-airdrop yung photos namin with the boys. Kasi nag-promise kami na i-airdrop na lang namin yung official photos nila. Surprise, wala sa amin yung pictures. So, Pero parang tawa ko din sa iba ang tama nyo kasi totoo guys, iba ang tama ng mga mixed VJ girls. Exactly. Walang normal na hosting sa amin. Walang normal. Kaya, congrats ulit. Thank diba? you. Sa inyong pre-show hosting. Pero Salamat po. parang meron pa akong nakitang notice from one of our episodes, which is yung Joaquin Ars episode natin. Okay. Kasama, tama, ikaw, ako, Yes. si VJ Ella. Sabi niya dito, sabi ni Cherry Rinono 7736. I think you should make Joaquin a regular on Mix because he fits in. Agriana Grande! As in, ang ganda ng energy kasi na dinala niya rin dito. Kung nandito tayo, nandito si Joaquin. Talaga sinabayan niya at hinigitan pa niya. Akala ko nga nung una medyo tahimik siya eh. Yeah. Pero nung tinanong natin, extrovert ka, no? Yes, I am! So, ganyan siya. Lock in na siya. True. Tapos ang bilis niya, di ba yung mga prompt niya, ganyan. Yeah, Confidence. oo. Locked in talaga Ang siya. bilis niya, in fairness naman. So, Joaquin, we're so happy na nakasama ka namin sa Mix Now. And Gen MYX, panoorin nyo yung aming episode na yun. Sobrang fun. And syempre, yung iba pa nating mga episodes. Kasi marami tayong episodes ng Mix Now. Totoo. And for this episode, yung headliners natin, kikilalanin natin, makulit ba talaga sila or nonchalant sila? Tara na, kausapin na natin sila. Let's go. Gen MYX, say hello to one of the hottest rising OPM bands today. And now, it's time para mas makilala pa natin sila. So please welcome here on MYX Now. It all started in May! Batiin nyo naman. Welcome to Mix Now. Batiin nyo naman ang ating mga Gen MYX. Hi guys! Hello po. Kami nga, it all started in May. Ako nga pala si Red, ang vocalist nila. And I'm Jai, keyboardist po. Ako si JP, bassist nung It All Started. Ako si Mikey, drummer. Welcome! Pero I know hindi lang kayo apat, you're a 5-member band. Yes. Bakit wala si Pao today? Baka pwede nyo i-share? Final Actually, week ng teacher school. po siya. Yes, oo. yeah. That's why we're asking. Kasi kayo students naman din kayo. Yes. Thank you so much for giving us the time, syempre, from your busy schedule. Kasi di ba, artists and then students, parang mahirap yun pagsabayin, no? Pero, congratulate muna natin sila kasi meron silang milestone na na-reach. They reach over 100K listeners on Spotify. So, can you take us back when you first learned about that, milestone? Actually, parang ngayon lang din eh. Kasi hindi namin masyado or nakikita or tinitignan. Pero ayun, sa amin, overwhelming siya and nakakatuwa as tumutugtog. Ayun, ikaw, baka may man. I think sobrang blessed kami knowing na, ayun nga, bago kami sa industry and hindi pa naman kami ganun katagal din. So, I think sobrang blessed namin for that na naka-reach kami ng ganung achievement and hindi naman lahat na nakakapunta sa ganung point. Yes. Nung una po, akala po namin yung monthly listeners, parang magla-lie down. Pero nagulat po kami still since nung May, hindi po siya nababa sa 100K. Kaya very thankful po kami sa mga listeners namin. O sige, batiin nyo na agad ang inyong mga fans, syempre, at ating mga Gen MYX. Hi mga Maya Pets. You call them Maya Pets. They call They call themselves They Maya call Pets. themselves Maya Pets. Mamaya pag-uusapan natin yan. Pero mas curious kami now, yung origins ng Yeah. It All Started in May. Saan galing yung It All Started in May? Oo. Kasi students kayo, all we know is that it started with Battle of the Bands. Yeah. Okay, so doon kayo medyo nabuo. So can you tell us the story of paano kayo
tagpo-tagpo, paano natuloy It All Started in Mikey. May. Actually, kami lang munang tatlo yung ano. Okay. Kasi, yun nga, merong Battle of the Bands. Tapos nakita ko si Red at si JP na tumutugtog sila. Mas, ano sila mas bata sila sa akin. Ahead ako ng 1 year. Battle of the Bands. Tapos hindi siya natuloy. Ayun, Tapos hindi natuloy. may iba pa kaming kasamang members. Tapos eventually parang napag-decide namin since we share na same passion, ganyan, for the love of music. Gusto namin ituloy. Tapos merong event sa program namin which is the AB Communication, yung convention namin. Annual event siya. Yan, annual event siya. Parang gusto namin, sige, tugtog tayo dito, pinatugtog kami, ganun. Tapos, meron akong kakilala na meron siyang solo project, which is si Sir Pao. Sabi ko, why not join us, ganyan. Collab lang siya at first. Pwede kang kumanta sa amin, ganyan, since meron siyang solo project. Tapos, yun, eventually, parang, napag-decide namin, why not, tuloy-tuloy na natin to, gig tayo sa labas, ganyan, we make our own song, ganyan. Tapos last, naka-meet ko si Jai sa org naman siya, music org. Sabi ko, play ka sa amin, ganyan, session ka muna. Tapos yun, na-attach na kami sa kanya. Ayaw na namin siya. Ayaw na namin siyang pakawalan. Ayaw na namin siya pangalan. Pero ang galing kasi parang, from what I'm getting, hindi talaga kayo friends. As in, like, tama ba? Hindi kami, Huwag gumawa ng issue. Parang hindi nag-start naman, talaga kasi sa hindi talaga barkada. kayo friends. Magkakakilala lang. Magkakakilala lang. Okay. Hindi rin po tas kami nag-stick lang nagpapansinan siya. sa org. Ay, talaga? lang, mutual. Ganun lang. mutual love. Uy, pre. Uy, pre, tapos nakita mo, nagpa-play ng gitara. Tapos dapat session lang. Tapos parang, sige na, tuloy-tuloy Let's na do natin this, to. man. Okay. Tapos kanino nang galing yung It All Started in May? Sino yung nagpasimuno nun? Actually, sa akin po. Baka nakatingin sila sa'yo Ah, Simulo. yung name na yun, parang naisip ko lang siya na random kasi magigig sana kami sa labas. Tapos, need na namin ng band name. So, nag-uusap kami. Ano nga palang pangalan ng band name natin? Tapos yun, bakit hindi kaya It All Started in May na lang? Total May naman ngayon eh. Tapos yun, nagustuhan nila yung name. Okay. So parang na-pressure lang talaga kayo na kailangan na natin ng band Now name. na. Fun fact, first, on the spot lang yun. Parang sinabi niya, uy, mayroon akong gig sa labas bago trip ko. Tapos parang, sige na nga, game na yun. Parang doon na eh, Bigla kailangan na talaga natin. siya. Kasi the next day noon, yun yung event namin. Event din. Sa com. Sa com. Magkasunod na araw So siya. parang practice lang din. Practice. mga ganon. Sa labas. Sige, pag-practice natin. Yung gig pa talaga yung pinractice. Pero it all started in May. Also, this year, nag-debut naman sila after a year, tama? Yes, oo. With their Officially. officially. With their song, with the Okay. cover of Manila. Oo nga, paano nyo na-decide na Manila? Yun, kasi from what I know also, Manila is yung pinaka nag-trend and pinaka-requested na kinakanta nyo during the gigs. So where did that idea come from na, guys, ito yung sound natin, parang gano'n? Actually, fan kami ng Manila sound talaga. Fan kami ng mga VST, Boyfriends, Hotdog. So, yung Manila na yun, Parang siyang tribute to the Yan. bands na nung 70s. parang gusto To lang one namin generation. ibalik yung mga lumang kanta na hindi na natutugtog. To give appreciation din, gano'n. Para sa akin. We've heard na parang iba-iba rin kayo ng genre. Diba? Na iba-iba kayo, meron daw may nagra-rock. Sino dito ang nagra-rock talaga? Siya yung Diba? Tapos merong folk din. So, paano yun na naisip na, okay, eto na tayo. Eto na yung sound natin. Parang nung una, wala talaga kaming solid na genre. Parang kung ano-ano lang piniplay namin. Ganun, nag-showcase pa nga kami at first eh. Parang kung ano-ano yung inana namin. Tawag pa nga namin doon, Shurak eh. Kasi parang own version daw namin. Tapos parang eventually, nag-meet kami in the middle kasi nga, trip din naman namin yung old generation. Parang nagkaroon din kami ng taste na, why not? Since magkakaiba tayo ng influence and nag-meet tayo in the middle, why not? Mag-jive tayo and we make our own. Ganun. Parang yun yung naisip namin. Oo, tapos ang galing lang kasi yun nga, parang nung unang nag-viral yung mga cover nyo, yung cover nyo ng Manila, parang ano yung naging reaction nyo? Parang, ito pala yung papatok sa atin. Parang dun din ba siya nanggaling? Actually, nung pinost namin siya, yun nga, gaya nung sinabi ni Sir Pao nung sa isang kwentuhan namin, parang kailangan na natin mag-upload kasi nga, kailangan na namin ng content sa TikTok, ganyan. Kailangan namin ng content.
Tapos parang gulat kami, tumataas na yung views, gano'n. Hindi talaga namin siya in-expect. Nang sobrang bilis. Na sobrang bilis, nung gabi lang na yun. Dahil pinag-uusapan na natin ang Manila, pagsasample namin kayo, hindi kayo pwede umalis nang walang sample. So, anytime you guys are ready, Go. 1, 2, 3, go. Maraming beses nakitang nilayasan, iniwanan at ibang pinuntahan. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Ikaw lamang ang aking binabalikan. Thank you! Ang ganda. Grabe your take on that iconic intro ng isa pang iconic song, no? Na Manila. So, napakinggan natin ang snippets Yes. ng kanilang song. Now, alamin naman natin at mas kilalanin ang isa't isa dito sa ating Who's Most Likely To? okay, game na. Yun na yun. Okay. So dito, magtuturuan lang kayo. So when we count down, dapat sabay-sabay para makita natin kung sino talaga yung iniisip nyo. So we're gonna give you a prompt. Tapos bahala na kayo kung sino yon. Okay, G? Okay, go. Alright. First, who's most likely to be late? 3, 2, 1, turo! Ay, si Jai! Bakit? Lagi ba I-explain mo yan? ang iyong sarili. It's time to defend yourself. Yes? Late ka kanina, bro. Ayun. Joke. Then traffic po lagi. Correct. Very valid yan. Dahilan ng mga late. May sinasabi ka may about side kay Jai? Side comment. Dahilan ng mga late. Dahilan ng mga late. Tinamaan kami. na laging, Sorry. na laging natatraffic. Kung dumadaan kayo sa Ortigas Extension, that's valid. That's valid. Okay, next prompt. Who's most likely to forget the lyrics or chords? 3, 2, 1, go! Secret. Secret! Oh, sige, i-defend mo sarili mo. defend mo Totoo ba sarili to? Parang hindi naman Sagat na ang mga Ay, tingin diba? Minsan. Minsan. Pero, minsan neto rin eh. Parang tinuturo niya rin yung sarili Actually, niya, ako may siya din iway. Oo. Ay, maganda yan. Wala na. May self, May self-aware, no? It happens talaga, Vela. Okay lang yan. It happens, It Bella. happens, Vela. It's fine. Pero was there like a funny moment or a time na nakalimutan nyo talaga na parang, ulit na kami? Or may naalala ba kayong moment na nakalimutan yung lahat? Ganyan. Kunyari ako, nakalimutan ko yung part core sa drums. Sumusunod sila, kunyari si Jai, nakakalimutan niya din. Tapos, ayun. Pero ang nangyayari kasi sa amin, pag ganun, wala, tinutuloy na lang namin. The show must go Oo, The showman. ganun na. May time kasi na nagpe-play kami, tapos may line doon na hindi pa tapos. Tapos bigla siyang nag-stop. Napasunod ako sa kanya. Natatapos ko. Kasi doon lang ako nagre-rely din nung nung timing ganun. So nag-domino effect lang kayo that time. Okay lang, life goes on talaga. Life goes on, the show must go on. Ito naman, next prompt. Who's most likely to become emotional? Ay, sino softy? Okay. 2, 1, go! Ay, ako ba? Bakit? Naging emotional nga siya, medyo Oo, sa get. Hindi, lahat na lang tayo. Actually, lahat. Nandamay pa siya. Lahat kami. Hindi, gusto namin Gusto malaman namin bakit malaman. ikaw. Or, hindi. Gusto namin malaman, Mikey, bakit kaya siya? Oo, from the members. Bakit kaya? Wala, tinuro ko lang din siya. Pero feel ko kasi kaming lahat eh. Very mga emotional sentimental kami ba tao eh. Halimbawa. Actually, lahat tayo, pero feel ko siya yung pinaka-vulnerable sa atin. Naman. Naiyak na ba kayo sa mga milestone Oo niyo nga. so far? Or wala pa Or naman? sa Opo. gig? Opo. Marami pong ganap na dumadating like, Pre, ba't mo nila? Di, joke lang. okay lang, okay lang. Okay lang, kaya lang ako. Parang sobrang dami pong opportunities. Tapos sabi niya sa amin, parang na-overwhelm siya. Tapos, Okay, next prompt is, who's Ay, naku. most likely to walk out after a disagreement? Naku, 3, napatawa sila. 2, 1, Go. turo na. Hala, Mikey, bakit ikaw? Bakit? Pero gusto ko malaman muna kay JP galing. Bakit? Bakit parang Natawa agad may siya eh. conviction yung pag ganun mo eh? Hindi ko po alam kung sadya ba yun, pero may time lang na ganun. Pero okay naman. Nahahandle naman, andito Handle naman naman. kayo That's eh. normal in a group, di ba? Hindi naman po nagkakasamaan ng loob. Di naman po, ano lang. Kailangan niya na lang umuwi. hindi naman walkout. Hindi naman walkout. Parang Sabi niya, "Uwi na usually ako." po kasi after ng, kunyari, practice. After ng practice, may ano pa kami. Ganap pa. Ganap pa. Kain.
Okay. Siya. Paano nyo nare-resolve yun? Kunyari, may tampuhan, may Hindi mga po kami konting... nagtatampo. Hindi kayo tampururot. Nag-uusap kami 3 minutes lang na seryoso. Tapos after nun, okay na kami. Okay na. Jam na ulit. Jam na ulit. Tama. Ganun talaga. Iba-iba kasi talaga yung personality pag ganyan. Pero si Sir Pao, kamusta naman siya kapag ganyang conflict? Siya po yung ano. Siya yung crowd control. Siya ba ang Mr. President? Yung parang, Siya, guys, seryoso na kasi. siya yung secretary. Umayos na kayo. Yung pag nag-i-studio kasi kami, may time limit. Yeah. About 2 hours. ganyan. Tapos, syempre, mahal yung studio. Ganyan. Sabihin niya, guys, seryoso na. Maubos na yung oras natin. Gaganon siya. Hindi na siya magsasalita. So, serious mode na kayo lahat Serious yan. na din kami. Parang graded na. Kasi I-gradean professor, niya kami sa utak na. kasi professor yung nagsabi. So, gamit niya pala yung totoong linyang yun. Na seryoso na, guys, please. Ganyan. Okay, sige. On next prop. Most likely to, mga good boys, graduate with honors. 3, 2, 1, turo. Si Mike, parang isang... Napilitan na lang ba? Okay. Lahat. Everyone. Parang Pwede ngayon yung ko'y lahat, turo, pwede no? Nagtatampo na siya. Turo niyo naman. Kayo naman. Nakagano, no? Naka-spine. Nakaganon ako. Kasi ano ba yung mga programs niyo? Share niyo sa amin. Same kaming Tatlo ko. Com. You mentioned com. And then, engineering. Computer engineering po. Paano yung study habits niyo? Nagsa-study ba kayo together? Naku-curious kasi ako sa dynamic niyo. Hindi. Hindi kaya. Hindi kaya. Baka wala akong matapos. So, jamming lang talaga kayo together. Yun yung mas na-enjoy niyo Baka kasi activity. imbes na ACADS yung tapusin namin, baka album yung matapos. But I wanna know, from your programs, hindi siya music. So, before we get into yung mga singles niyo, paano kayo nag-start sa music? Or paano niyo nalaman na ito yung gusto kong gawin? Siguro sa akin, simula bata pa ako, parang na-introduce na talaga sa akin yung music since yung family ko, pati mga tito ko. Tito ko, nagda-drums din. Tapos, at an early age, nag-start na rin ako mag-drums sa church. Yun. Ayun, tapos from that moment, dire-diretso na. si Jai naman, ask natin. Yung dad ko rin po medyo into music. Natugtog po siya sa... Basta nagta-trumpet po siya before, nung bata po siya. Musiko. Music, yeah. Di ko naman po siya na-pick up agad. Parang, I know chords lang. Pero nung 18 po ako, sumali po ako sa church. Para dagdag instrumentalist na. Tapos yun, na-pick up ko po yung keyboard. Yeah. How about you, JP? Family din. Parents ko kasi nasa church sila, nagko-choir. Tapos yung mga tito ko, ganyan, nagbabahanda rin, ganyan. Tapos, yun. Yung nung una nga, hindi naman talaga ako din parang interested na mag-music. Kasi nga parang lahat sila andun na sa field na yun. Tapos parang may pressure lang din sa akin na na parang ayoko gawin to kasi feeling ko nauhusgahan ako pag parang hindi ko kaya. Masyado sila magaling. Oo, masyadong galing, ganun. Tapos, ayun, hindi ko siya tinitignan as para magiging career ko. That's nice to hear. How about you? How about you, Red? Actually, same din po sa kanila. Yung mama ko po, tapos yung father ko. Mahilig po silang kumanta. Tapos nung 6 years old ako, simula ako mag-drums. Ang bata! Yes. Tapos, nung nag-high school naman ako, doon na po ako sumali sa banda. Actually, dalawa nga po yung ginagawa ko nun. Nagba-basketball pa po ako nun, varsity. Tapos nagbabanda po ako. Well, Pero Productive mo. nung nag-senior high na ako, mas pinili ko na talaga yung music. music na talaga. Tapos, ayun, nag-explore ako ng iba't ibang instruments, like guitar, singing, piano. Okay. Feeling ko inevitable talaga na mapunta kayo sa music. Kasi yung familial. Yung family background nyo, nasa music na rin talaga. So parang medyo serendipity na rin siya. But you're not only good, kasi you also know how to make a hit. Kasi yung Okay Tamis, which is yung debut single nyo, reached over 500k streams. Congratulations! Nagsisink in na ba sa inyo na ito na yung milestone na naabot Hindi niyo? pa rin. Di ba po? Can you tell us more about the Okay Tamis, like yung creative process nyo dito? Yung Okay Tamis po, random ko lang siya naisip eh. Parang hindi siya planado na, may gagawin akong kanta ngayon. Pag may naisip kasi ako na song or music, parang isang buong kanta na siya eh. Ganun yung nangyayari. Gusto ko sa kanta na to, parang may namimiss ako, kahit wala naman.
Na-feel mo lang siya. Tatanong ka palang sana kung ano yung inspiration niya. Baka talagang nararamdaman niya or napagdadaanan niya eh. Hindi, gusto ko pong lahat ng tao. Makarelate. Dapat lahat ng tao makaka-relate sa song niya. Tapos ayun, shinare ko sa kanila yung song na yun. Kung baka may ideas kayo na mailapag. And then yun, nabuo na namin yung Okay Tamis. Dahil dyan, pahingi naman kaming sample ng Okay Tamis. Okay Tamis, nakahalik na hindi ko malimutan. Pwede bang pahingi pa ng isa hanggang dalawa? Kasi nakakamiss ang iyong halik na hindi nagpapatulog sa akin. Ganda. Sarap pakinggan. Parang nagkukwento lang talaga. Ang ganda talaga ng song. It fits the whole vibe. And pag pinapakinggan natin sila live, parang recording yung naririnig ko. Ang ganda ng quality ng voice. Congrats on Okay Tamis. Ang ganda talaga. But that's not all. Meron pa kayong isa pang kanta na sample na agad. Joke lang. Kwento niyo lang. muna, kwento niyo muna. Pag-usapan din natin yung isa niyo pang kanta, which is Pasado. So, eto naman, gusto rin namin malaman the story behind Pasado. Tungkol po yun sa sa friend ni Red na nakakita ng girl sa IG. Tapos nakita niya yung mga post na parang mga fancy restaurants yung kinakainan, fancy places yung pinupuntahan. Tapos naisip niya na parang wala siyang chance dun sa girl na yun. Kahit medyo na-attract siya dun. Yeah. Tapos ginawa ni Red ng song. Wow. Very langit lupa nga. Yung Totoo. yan, parang you're out of my league, ganyan. Pero hindi pa naman nanghihingi ng chance. Tama? Ayun yung diba? Medyo torpe song. Meron ba ditong torpe? Kasi parang torpe song yung kanta eh, tama? Parang hindi ako pasado sa'yo eh. Pasado sa standards mo, medyo mataas ka, girl. Dahil ayaw niyo umamin, papakantahin na lang namin kayo. Sige, so kantahin niyo naman yung Pasado if okay lang naman sa inyo. 1, 2, 3. Mali nga ba ang mga sa isang katulad mo? Kung ikaw ay langit, gagawin kitang aking templo. Magtsatsaga na lang akong tumitig sa iyong litrato. Gabi-gabi natutuliro sa'yo. Cause it feels like you're out of my league, out of my league. Oh baby, parang hindi, parang hindi, parang hindi. Pasado, pasado sa iyo. Pasado, pasado sa iyo. Grabe, pasado na kayo sa amin. Pasado kayo sa amin. And it ties in perfectly with the vibe nga na that you're going for. Kwento nyo, paano nyo napag-usapan na eto na yung next song natin, Pasado? Kanino nagsimula ang idea? Nag-start siya kasi kailangan natin siyang Kailangan tapusin. namin siya tapusin. Kasi record na namin. Na-pressure ulit kayo. Ika nga, Na-deja fueled vu by kami. the deadline. Overnight ulit siya natapos. Yes. Overnight. Wow. Grabe, Ang galing nyo. So, kailangan na namin. Kailangan na Nagulat namin kami siya. dun sa outcome na naging ganun yung sound. Shout out to our producer. It's a bop. Kaya We ganun. love it. Ganun. So aside from the two na nilabas nilang original song, meron sila bagong single, which is Naaalala. Okay. Tungkol naman saan itong Naaalala? Tungkol siya sa ex. Yun. Ay, sabay relax. Sabay relax ng ganun. Actually, connected siya sa Okay Tamis. Pero naisip namin na paghiwalay na lang para marami kaming kanta. Tama, different Tsaka perspectives. different po yung idea.
Para siyang part 1 and part 2 story. Ganun. Sinaktan nyo lang yung bida ng paulit-ulit. Pinagtagpo, tapos pagbe-breakin nyo, ganyan. Tama, para relatable din siya sa lahat. May pang-in love, pang-relapse, ganyan. Sabay ko silang ginawa. Okay. Pero hindi sila same lyrics, di ba? Tapos yun, parang, gusto ko naman masaktan. Pero wala akong hindi ako galing sa breakup. Parang naisip mo lang talaga. Ang bilis niya linisin yung pangalan niya. Okay lang. Ay, parang may gusto sabihin. Friend po ni Red yun. Friend ni Red. Story of a friend. So, dun mo binibase. Kawawa naman yung friend mo. Parang gusto kong ilagay yung sarili ko sa nararamdaman niya. Kung ano yung nararamdaman niya. Sige, sulatan kita ng kanta. Parinig naman. Saktan nyo naman kami. Sige, ready kami. Oo. Ready na. Rinig naman. Naaalala mo pa ba nung tayong dalawa pa sumasabay sa agos ng hangin? Kay hirap mo namang ibigin, bakit ganyan? Kay hirap mo nang ibigin aking sinta, bakit ganyan? Kay hirap mo nang ibigin aking sinta. Wow, thank you so much for being so game. Grabe, ang dami yun nilang kinanta for us. Pero hindi pa dyan natatapos ang ating kwentuhan, di ba? Now, we talked about your music. Now, we wanna talk about the future naman. Like, sino naman ang gusto nyong makakolab? Si Sir Rico Blanco. Sir Cory? Rico Blanco. Ako po, if possible, boyfriends talaga. Actually, ako rin po VST. So, Ako Cinderella. Pero kung current ang usapan, parang gusto ko mag-try ng iba, mag-explore Cup of Joe. Okay, Cup of Try. Joe. Sa mga bago, sino yung mga gusto nyong ika-collab? Lola Amor. Lola, more! Four of Speeds. For upspades. Okay. Or of spades. Very bagay sa vibe talaga nila Oo, yung mga sinasuggest. choices nila. Pero maraming salamat at marami kayong na-share about us, about your music, about the backstory of your current releases, no? Pero hindi pa dyan natatapos ang aming activity para sa inyo. Marami pa for today. Kaya naman, nandito na tayo sa ating off-script. At nandito na tayo sa off-script! Okay, at dito, hindi lang yan ang ito-challenge namin. So, speaking of mga action-action na ganyan, walang kamatayang chaotic charades. So, dito, gagawin natin, isa lang ang mga hula. Tapos, bahala na kayo magpahula, kaya chaotic siya because kayo na bahala ano yung acting nyo. So, we're gonna rotate lang. So, isa-isa tayong manghuhula and magpapahula. Okay? Are you guys game? GG. Sa ating chaotic charades, ang ating category ay fictional characters. Okay. Dahil dyan, Eya, Okay, let's go. sa likod. Go, let's go. 2 words. Sige, kahit magulo, Swimming. go. Kahit hindi tayo pare-parehas. Ikaw, yung nagsiswimming. Ikaw yung tubig. Moana, yung tubig sa Moana. Hindi. Malayo yung Moana. Si King Triton. Wow, si Poseidon. layo. King Triton. First word. Water. Sounds like bato or ito na yung character, ito na yung concept. 2 words. Second word. Sila. Men. First word. Swimming men. Second word. Si Mikey. Ay, hindi. Si lalaki. Men. Man. Person. Man! Swimming man. Waterman. Si... Ay! Wait lang. Hala na may mental block ako. Si Aquaman! Woo! Tagal! Sorry, Aquaman. Hala, ano sabi mo? Hindi, wala. Ulitin mo. May sinabi ka. Wala. Next character. You're ready. Okay. Sana madali lang. Pwede ka nang humarap. First word. One word lang. One word. 4. Oh my God, napapahiya ako dito. Okay. Next person. Ang hirap naman dito.
Okay, feeling Paano ko hindi alam ko na niya. pinanood? Okay, pwede ka nang humarap. Pwede ka na kumarap. Sabi ni... Marvel. Captain America. Ano yun? Thriller. Tama. JP. JP. Okay, first word. JP. Paul. Garalde? John Paul? John Paul. John Paul shoot? John Paul gun? John Paul Guys, nakikibaril ako, hindi ko alam to. dead? John Paul? John? John? John gun? John Musk? Okay. I think... Gigip up Sirit kayo na sa ako. kanya. Sirit na. Ano yung sagot? John Ready? Wick? John Gun. Ano ba yan? JP, let's JP, go. okay, eto na. Tapos harap tayo. Face the wall. Yes, face the wall. Ayun. Ayun. Yan. Harap ka na. Ready, set, go. Wolverine? Yes! Sorry. Okay. Parang medyo nalungkot Tampo si siya. Mikey. Easy. Tapos si Mikey. Please don't walk out on us. Yeah, to be fair, medyo mahirap Okay. yan. Totoo. Yan, one week. Okay, next character. Si Red naman. Knock. Okay. Game na. Okay, Game. game na. Hello? Huh? Naruto? Ilang words? What? 2? First word. Hello? Hello, Kitty. Ang galing. Parang ang MVP daya si sa akin JP yung dito. pinakamahirap. Okay lang yan, Mikey. Parang ano, masama yung loob ni Mikey. Next character. Last na to. Ano yan? Okay. Hindi ko alam yun. Okay, harap ka na. Hindi ko napapanood Set, yan. go. Ilang words? Sino nga yun? Correct din naman yung sinasabi Pero nila. tama naman sila. Pero eto siya. Ay, ba't ako nagsasalita? Mike? Yan wala kami nasabi. Hair. Mahaba hair niya. Parang, Yan bro. yeah. Tama. 1, 2, 3, go. Sinasayaw niya to? Wednesday? O baka hindi niya kilala, baka hindi sila acquainted. 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Hindi lang ako. Okay, sitting. Evil. Sitting. Hindi ko siya kilala. Hindi niya kilala. Effort na effort Super sila. effort sa acting In talaga. fairness naman sa kanila, no? Ang talented naman pala nito. Pero natanong ko rin yung childhood nila ng mga bata sila. Kasi itong next segment natin is talagang inaabangan natin ng mga bata tayo. Na-mention ko yung kabataan kasi nung bata tayo, 'di ba? Ito yung talagang inaabangan natin. Pero kasama yan sa ating Mix Now. Kaya alamin natin kung sinong first sa ating charts dito lang sa Mix Daily Top 10. And that was our Mix Daily Top 10 for today. Kung nagustuhan nyo ang pangyayari, very good. Pero kung hindi, if you want your faves to be on the top 10 chart, bumoto na kayo mix.global/vote and you can check our website for our daily chart results. So, ayun. That's right. Pero hindi pa tayo tapos. Hindi pa. Hindi pa. Pagpapawisin pa natin sila lalo dahil we are now entering our end game. At nandito na kami sa end game. O, diba? At naiba ng formation namin because we are gonna play this or that. Pero with konting twist lang Yes. naman. So, ang mangyayari ay personified ang this and that. Ako si this, and then siya si that. that. And then pipila kayo kung aling option ang gusto nyo. Yes. And then defend your answer. Wow, defend talaga. May defense sila kinabahan. Explain nyo lang. Okay, are you guys G? G. G, okay. Kilalanin pa natin lalo
It All Started in May. What's our first prompt? First is 70s or Y2K. 5, 4, 3, 2, 1. Pila na kayo. 70s or Y2K? Or Y70s or Y2K? Or Y2K? Ay, naiiwan sa Y2K. Gets naman. Okay. So, Okay. bakit 70s? Explain, Although, explain, kita explain. naman namin. Medyo influence din nila. Yung Ooh, okay. Hindi, maganda rin kasi yung, yung pagka-vintage ng 70s. Yes. Yeah, what do you like about it? Ano ba, yung culture yung fashion nila, culture ng 70s, yung fashion nila. Okay, so yan ang masaabangan pa nating aesthetic dito. Okay, reset na tayo. Reset na. Reset. Okay. Next is ball sports. Or video games. Yes. Ganito pala ako. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Pila na! Pwede bang gitna? Pwede ba sa gitna? Pwede parehas. Hindi pwede. Hindi. Ball sports. Ball sports or e-sports? Kompleto na. Okay, lock in na, lock in. Lock in na. Sige, since nag-iisa, si JP dyan. Yes, Bakit? JP, why? Ano, bata pa lang ako, mahilig na ako sa video games eh. Video games. Favorite video game? Ano ba? Mga MOBA, mga ganyan. Mga League of Legends. ganyan. Mobile Pwede ba games. lumipat? The turret has Pwede ba lumipat? Pwede lumipat. Sige, bakit? Change of Bakit, Jai? Pwede? Pwede. Sige. Ito na. Pwede na. Oo. Para Hindi ka dumami naman yung ang akin. hostage. Oo. Hindi, nahawa kasi ako sa kanya. Wala siya. Clingy lang Pero, talaga kayo. ikaw ba, naglalaro ba kayo ng mobile mga games games ng together. sama-sama? Valorant. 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 Okay. O dito naman, ball sports. Ikaw kasi nag-varsity ka. Ikaw naman. Mas gusto ko po kasi yung yung parang physically talaga ng mga, yung pag gumagalaw ako. Okay. Have you guys played together basketball, ganyan? Yeah. Nag-ano-ano kayo? Anong tawag doon? Sports fest. Yeah, sport. Oo Sila nga lang, pala. Sports fest, pero sila lang. Oo nga pala. Liga-liga, ganyan. Nasali sa kami. school. Nasali kami ng sports fest. Sa mga intrams, sa mga Ganun. ganun. Okay. Ang dami nilang Swimming. talent, ha? Oo. Diba? Active sila, both online and offline. Okay, next. Favorite, or hindi naman favorite, mas prefer nyo na Four of Spades song? Mundo? O aura? 1, 2, 3, and go. Pili na. And lock in your Paano yung answer. aura? In 3, 2, 1. Patingin. Ay, nahati sila! Nahati sila. Okay. Okay, bakit mundo? Very iconic. As a musician, yun din yung parang nag-shape din sa akin eh. Parang yun yung lagi kong piniplay. Strawberry. Yun yung iconic, sabi niya. Yun. Okay. Kayo naman, bakit Kayo, bakit aura? Yung music na aura mismo, mas naging sila lahat. Mas naging buo, matured. Tsaka yung, the song itself, sobrang nagre-resonate siya sa akin. Ang ganda kasi. Medyo mature. Ako, mas prefer ko lang yung pakinggan yung aura. Parehong months to. Labanan ng buwan. Ano ng buwan? Over October. Or December Avenue. And 1, 2, 3, go! December Lipat na. Avenue. And lock in your Sorry. answer. December Avenue. Over October. Sorry. Okay lang, hindi naman ako magagalit sa inyo. Hindi ko naman kayo i-hostage. Okay, Pwede niyo ako I love piliin. it. Bakit December Avenue? Parang sa akin, kinalakihan kasi. Same din. Parang bata pa lang napapakinggan ko na sila eh. Tsaka yung last time na napanood namin sila sa Oktoberfest. Sobrang galing po nila. Iba yung feeling nung sa December. Pero magaling din naman yung October. Oo, magaling Yes. talaga. October. Sobrang galing din nila both. Yung meron ba kayong favorite December Av song? Yes. Ano Bulong. Bulong. Classic. Ganda. Bulong. Ano sa akin? Yung old na nila album, Ears and Rhymes. Yung nag-i-English songs pa Ah. sila. Okay. Sa akin yung yung kasama nila si Moira. Ayun din yung Nakasakit ng mga... Title ng song. Ayan, sa ngalan. Kundi rin lang ito. Yun pala yun. Bakit tumanda ako? Pantol. Hindi. Hindi nakalimutan na yung title. Pero yun din sa akin. Ganda ano. Hindi rin lang ikaw. Hindi talaga Kasama ako. nila si Moira. Okay. Okay, over October, December Avenue. Ngayon, shuffle. Reset. Next option. Eto na. Okay. Eto na yon. Ito, parang tunay to, no? Choose your boundary. Manila. Or Cavite. Okay. Etibac. Yes. Let's do this. Bilang Nasa jeep taga ako. Etibac talaga ako. 1, 2, 3, and pile. Lock in Pares your tayong answers. naka-jeep. Manila or Cavite? Ay, yan na yun? Jeep pa Cavite. Yan na yun? o ano? Nasa Sorry, Pitex boys. na ba kayo? Nasa na kayo? Locked in na ba ang mga Lock in na. answer? 3, 2, 1, go. Okay. At dahil ikaw lang nandito, JP, why Manila? Laking Manila po talaga ako. Lumipat lang po kami.
And your song is Manila. Bakit Cavite? Bakit Etivac? Oo. Taga Cavite po kami. Yes, Cavite po friend. kami. As simple as that. Correct naman. Shout out sa mga kababayan yung taga Etivac. We love Shout out Cavite. naman kayo. Yun na pala ang last prompt, Manila or Cavite. But thank you so much guys for being super G. We're so happy na nandito kayo at mas nakilala namin kayo dahil new group pa lang kayo but we are so happy and we're looking forward to more releases and more music with you guys. Kaya kung may ipopromote kayo, where can we find you? Go, this is your moment. Yun, sa socials po namin, Facebook, X, TikTok, Instagram, YouTube. Sa lahat, YouTube, sa lahat ng streaming platforms din po. Yun, stream niyo po yung mga songs namin and abangan niyo po yung mga susunod pa po namin i-release. Tayo guys. Stream Naaalala. Stream Naaalala, guys. Naaalala. Yes! Thank you once again. It all started in May. Thank you Love po. Thank you for having us. Totoo. Actually, nakakasad na nire-wrap up na natin tong episode na to. At kung nag-enjoy kayo, Gen MYX, okay lang yan. Kasi araw-araw mapapanood nyo naman kami. Meron kaming MYX Now, araw-araw, 12 noon sa ating YouTube channel, and 7 p.m. naman sa ating cable channel. And of course, don't forget to like, share, and subscribe. At mag-send kayo ng mga fan messages, hindi lang sa aming mga VJs, sa mga headliners din namin. At baka mabasa namin yan. For now, this has been VJ Eya. VJ Kring. VJ Red. VJ Jai. VJ Mikey. VJ JP, and we are... Kami ang It all started in May. Thanks so much, guys. Thanks for tuning in to the New Gen Experience. This is MYX Now!